tindahan ko ha. Tapos pagbalik ko, magdala ka ng maraming tayo. Ito yung bahay, oh. Ito yung bahay. Yan, oh. Dilim, ah. Walang kuryente. Yung pintuan namin. Yung daanan palabas. Bahay ni Lagab. Putan, dilim, di makita. Oh, video mode to, video. Ano report nyo? Ano report nyo? Ano report nyo? Ano naman yung vlog nyo? Video mode to. Ha? Yung ulo nila naka... Taranta. Mamaya malaglag ka dyan, gago ka, malalim dyan. Picture, teka lang, teka lang.